my heart, but I couldn't replace. Hello mga kabakschi! Welcome back to my channel! Okay, so for today's video, gagawa tayo ng steamed cassava. Steamed cassava, hindi siya cake ha, steamed cassava lang siya. So, madaling-madali lang siya. Papakita ko sa inyo yung mga ingredients. Okay? Alright? Pakita ko sa inyo. So, ito mga ingredients. So, we have this condensed, of course, and the grated cassava. Actually, sa madaling sabi, kamoteng kahoy talaga siya. Kamoteng kahoy. Grated, 1 kilo. And you also have evaporated. Should be 140. Pero since dito siya sa malaking lianera, this one, so we make it a bit bigger. Mas malaki siya. Okay? And we also have this sugar. And 4 tablespoons of margarine or butter. Kung social kayo, dairy cream. Okay? Alright, so let's start! Okay, so after nating mag-caramelize ng sugar, so ihanda na natin itong sa cassava. So we will put 2 eggs there. And then, after that, yung condensed 300 ml here. Kaya natin siya there. Tapos, kamo natin masimot lahat ng lalagyan. Sayang naman kasi ang nakalagay sa lata. So, kailangan masimot siya lahat. And then, after nito is yung butter. 4 tablespoons of butter, melted butter. There. And then, after that is yung alpine natin. That's the evaporated milk. So, lalagay lang tayo ng mga 4 cups. So, 1, 2, 3, then 4. Okay? Then after that, haluin lang natin siya. Mix lang natin siya ng very light. Hanggang sa maghalo yung mga flavors. Halo yung mga ingredients na nilagay natin. Pag nahalo na natin to, ilalagay na natin siya dun sa pan, dun sa kinaramelize natin kanina na sugar. And then after that, i-steam lang natin siya. So, halo lang natin siya ng haluin. Lapit na siyang gumalo.
siya ng humalo sa okay, malapit na siya. Kailangan talagang mahalo natin mabuti para yung lasa is malasahan talaga natin yung lasa, ha? Oh. Equally distributed. Ayun nga, equal. Okay, so ito na siya. Ito na yung finished product natin. So, there. Ganyan siyang magiging itsura niya. So, let's take a bite. Look at that. That one. There. So, let's taste it. Masarap siya. Tsaka yung caramel niya, ito siya. Ayan siya. Yung texture niya. Hindi siya ganun katamis. Tamang-tama lang yung lasa niya. And sarap siya, in fairness. So, ito siya. Ayan siya. Okay. Okay. So there. Thank you for watching. For more videos. Hindi ako makasalita. Sorry. Thank you for watching. So for more videos, watch lang kayo. Please don't forget to like and subscribe. Take care. Bye-bye.